Hi mga miga, mga migo, kini ang inyong higala, Daphne Laurel, and welcome to my channel! Nakakagana mag-mask pag ang nakamurda ay ang gusto mo. Kaya tara mga Migs, gawa tayo ng bagong Naruto leaf face mask. Ito lang naman ang mga kailangan nyo, mga kagimitang makakalap lang sa bahay o mabibili lang sa malapitang tiyangge. And this sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay. Ayan mga Migs, subaybayan lang ang bawat yugto para malaman ang bawat gamit nito. Let's start with this disposable mask or any mask na hindi nyo nagagamitin. We are going to recycle it para kabit sa tenga. Yan, dalawa. Dahil dalawa ang tenga natin, the left and the right. Right, then carton for pattern making. Then pencil, kahit anong klase ng pencil. Gunting, at saka malaking karayom. Kung walang malaking karayom, okay lang din maliit. Basta karayom. And of course, sinulid. Not the usual na embroidery floss yung gagamitin. Let's be resourceful lang. Embroidery hook. DIY lang din ito. Tuturo ko na lang sa inyo sa susunod. At fabric, kahit anong klase ng fabric na makikita nyo. And lastly, itong mukhang eraser na sabong ito. Yes, sabong po ito. Sabong puti po na gagamitin natin pang trace mamaya. Okay, let's get it. Ibukaka ang disposable mask, idikit sa karton at saka i-trace para makuha natin ang saktong lapad. Pagkatapos, ibalik sa normal na forma ito, then trace din dito banda para naman sa saktong haba. At para magkalinawan, make it bold. Pwede naman kayong mag-design ng kung anong gusto nyo. Kung ayaw nyo sa kurba, mag-zigzag kayo o kung ano basta kung ano po ang gusto nyo, kayo na po ang bahala. So ayan, gupitin na po natin gamit ang gunting, syempre. Cut it from the very edge po. Ayan, may pattern na tayo. Dahil dyan, makapag-trace na tayo sa mismong tela. Ilatag ng maayos ito. And trace it with soap. By the way, I have seen it in YouTube then na it is better to use soap than chalk, for it will not be easily erased when we start to sew on it, yet it can be erased by washing naman. Make sure nga pala mga Migs na it is traced boldly, okay? Then, cut it. And by the way, leave ½ inch from the very edge to have an allowance for sewing later. This time, draw the leaf symbol on the fabric na. I have here my old mask with a Naruto leaf symbol. I will just copy it here. So once again, draw it boldly, okay? If you don't like any hassle, you can print it naman for your guide, okay? Ilagay muna natin sa embroidery hook in order to make it easier to sew. So then, let's start from the top, pero sa gilid lang ng linya dahil ito ay border muna. As a guide, mamaya. Use the back stitch in sewing. If you're not familiar with this stitch, just watch me. Wakarimasu. Ayan na siya. Ready na to start the embroidery. I am gonna be using the blue thread now.
which is lutang ang kulay sa dirty white na tela. We'll use the satin stitch. At dahil guide nga lang ang gray thread, lagpasan lang ito sa pagtahi. At para malagyan ng konting buhay ang likod ng maskara, ay follow din ang guide na makikita dito. Follow lang talaga ang outline. Then, cut the excess thread para walang sagabal. At sa part na pakurba, na which is the challenging part para sa akin, all you need to do is sew into it slantly like this. Yan, fast forward din natin, baka umabot ka pa ng 2 araw sa panonood. Malapit na, nanginginig na ang kamay ko sa excitement. The final touch in this tricky twirly way. Tanggalin na muna natin mula sa embroidery hoop. Oops! Ayan na, sa likod nga. O diba, may buhay din. Ito, gupitin lang natin ito mamaya. Ganyan na ang itsura niya. Sa ngayon, dito naman, gamitin ulit ang gray as a border. And the blue one for the embroidery. Gamit pala ang pangatlong klase ng thread, the white one, para naman hindi masyadong mapaghalata ang sulsi at babagay lang ito sa ating tela. Ang pangkabit para sa ating 2 tenga na bumabagay din lang sa tela. Ayos! Tara! Tupi natin ng 2. Hala, ayaw niya. Alam mo, susuko ako ha. Yun no? Yan, hila-hila lang din. Dito kasi nilubos-lubos ko na ang haba ng sinulid para hindi na kinakailangan maglagay uli. Kaya, tiis-tiis din sa paghila ng marahan at nang di magkabuhol-buhol ang sinulid. Patuloy lang po ang pagtupi-tahi by following the white line we have drawn before. Patuloy lang po ang pagtupi-tahi by following the white line. And ayan na po, the Naruto leaf face mask. Yan po, makikita nyo pong hindi masyadong perfecto ang pagkakasulsi ko. Pasensya na po, nagmamadali na po kasi kamay ko at excited na po kasi ako dito. At maging the unknown member of Team 7, Daphne Laurel. I hope you like it at nag-enjoy kayo. Kindly hit the subscribe button mga Migs para updated kayo sa susunod na episode. Thank you so much for watching this far. Before we part ways, allow yourself to read this.